Matrayumpong nakagraduar sa elementary, junior as in senior high school sa programang Alternative Learning System o ALS ang total na 76 na persons deprived of liberty o PDL sa pigkunduser na graduation ceremony sa Tabaco City District Jail kanakaaging Lunes. 25 PDL ang nagraduar sa elementarya, 32 sa junior high school as in 19 sa senior high school. Huwesped de honor sa seremonya and focal person kan ALS program sa rehiyon na si Ricardo Montoya Tejerejas. Hanga si Tejerejas sa determinasyon kan mga PDL nga ni mapahiwasan sa indang kaaraman sa ibong kan mga nakapalibot na rehas. Laom niyang maging liabi an ALS sa pagbabagong buhay kan mga ini. Kung anuman ang mga kanilang natutunan ay magamit halimbawa sa kanila pong pagbabalik, pag-i-integrate sa bagong lipunan natin. At naniniwala ako na pansamantala ang kanilang pag-stay dito sa atin pong quarters. At sa pagkakataon na sila po ay lalaya na, ang lahat ng natutunan nila ay kanilang magiging kapital, kapakinabangan sa buhay upang ang landas ng kanila pong buhay ay lalo maging maayos na. Presente man sa seremonya, si Jail Bureau Director Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, pig-umaw kan direktor at isparsos asin dedikasyon kan sa iya mga personahe, ALS teachers asin kan gabos nagtarabang nga ni makapagtapos ng pag-aadal ang mga nasabing PDL. Malugod ko pong binabati ang bawat isa para po sa inyo ang araw na ito and sa mga mahal po sa buhay ng ating mga nagsipagtapos. Maraming salamat po dahil sinaksihan niyo po ang mahalagang yugto sa buhay ng ating mga graduates. So, in the BJMP, I should say we are not just your guard, but we also help you reform to become renewed individuals towards your eventual reintegration into the mainstream of society. Sigun kay Child Officer 1 Aida Bunabente, an ALS Instructional Manager as in Development Officer 2 kan TCDJ, ininaan ikatulong taon na nakapagkunduser sinda nin ALS graduates sa laog kan sa indang pasilidad, asin ang pinakadakol na nakagraduara. Karamihan po sa kanila siguro dahil madami silang oras dyan sa taas. So mas preferred nila na may ginagawa sila. So ang pag-aaral nila nagiging diversion ng time na mahaba sa kanila. So nag-aaral sila, nagbabasa ng mga modules nila. Masaya sila nang ginawa ganun. Asigurasyon ni Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, an acting jail warden kan TCDJ, na padago sindang mabilog nin mga inisyatibo na madaranin magayon na pagbabago sa mga PDL. Hindi po dito natatapos ang edukasyon. Ipagpatuloy nyo yung nasimulan na edukasyon sa loob ng kulungan. Kami naman po sa BJMP ay nagbibigay ng pagkakataon sa inyo na magkaroon kayo ng edukasyon. Hindi lamang po hanggang junior high at senior high. Kami po ay gusto din po magkaroon kayo ng college behind bars. An ALS ang saro sa mga programa kan DepEd na may obhetong makatabang sa mga out-of-school youths, maging sa mga PDL asin sa sisay man na gusto makapagtapos ng elementarya asin high school. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.